Hello mga kabukid, bayong untag po sa inyong tanan dyan mga kabukid. Diyan na po ang buhay magbubukid. Kaya di ano po ni karong mga kabukid, amo na pong sugdan og limpyo kari nga mo ang maisan mga kabukid. Kay aron sa pag-abot sa ulan mga kabukid, ato na siya dayong abunuhan mga kabukid. Basta mahuman na to limpyo mga kabukid. Ayan, kinahangan yun atong limpyuhan mga kabukid aron makatubo ang atong mais mga kabukid. Kaya mga man importante malimpyuhan gyud ang ato ang kaingin. Mao kini karon ang unang adlaw namo sa paglimpyo mga bukid ba unsang adlaw na mahuman amo ang paglimpyo ani. Yan mga kabukid, yan ating gunahan nato sa tuang maisan mga bukid. Ang kogon double purpose na mga bukid, nakapaglinis pa tayo sa ating maisan, mayroon pa tayong pangpakain sa kambing mga kabukid para di masayang ating itong pakain sa kambing. Maayong muntag ulit sa inyo dyan mga kabukid. Ikaduhang adlaw na naton mga kabukid sa ato ang paglimpyo diri as among maisan mga kabukid. Amo gyung gisayuhan pagsugod diri mga kabukid, alas 4:30 pa lang mga kabukid. Nagasugod na mi diri og guna mga kabukid. Mas nindot yun mga kabukid kung sayo aron dako pud tag-agi mga kabukid. Bugnaw pa gyud ang paligid mga bukid na kondisyon kayo ibot-ibot og sagbot. Nagpakita na ang siharing araw mga kabukid. Tingnan mo ang kulay ng mga kabukid, yung sinag ng araw mga kabukid. Dilaw na dilaw mga kabukid, bisag sayo pa kayo sa kabuntagon. Yan mga kabukid, alas 5:50 na sa kabuntagon mga kabukid yan. Bidlisyo na ang silaw sa adlaw mga kabukid. Ano? Yan. Malaki-laki na rin ang aming amuhang agi. Yan mga kabukid, yung aming nagawa ng linisin. Ito na lang mga kabukid. Parang matatapos na natin sa araw na ito mga kabukid. Ayun mga kabukid, yun na lang aming linisanan mga kabukid. Kunti na lang. Ito na yung aming nalinis guys. Yan. Alas 6:30 na sa kabuntagon. Grabe nang inita mga kabukid. Yan mga kabukid. Yeah. Sa hapon naman namin ipagpatuloy. Yan mga kabukid, gamay lang yun. Bubunot itong mga kugon mga kabukid para makatubo yung ating tanim na mais mga kabukid. Yan. Mga kabukid, kaya sobrang init na. Ba ang panahon ngayon mga kabukid, init sobra, grabe. Yan, kaya maya ng hapon natin to tapusin paglinis mga kabukid. Konti na lang to mga kabukid. Yan, maghatid pa ako sa anak ko sa school. Good morning sa inyong lahat yan mga kabukid. Yan, ngayon namin ipagpatuloy ang paglinis dito sa aming maisan. Yan mga kabukid, kasi hindi namin natapos kahapon, sobrang init. Kailangan natin sobrang aga para hindi tayo magulpihan sa init. Hingitib na adlaw mga kabukid, yan o. Yan, pagkalabas niya na init, sobrang init na naman kahit maaga pa. Hindi kami nakabalik hapon mga kabukid, kaya ngayon namin tatapusin mga kabukid, pangatlong araw mga kabukid. Yan mga kabukid, sugod nagpangisog ang adlaw mga kabukid. Asin ko palang mahigit mga kabukid, ang init na ng araw mga kabukid, kaya lagi namin inaagahan sa pag-umpisa dito paglinis mga kabukid. Alas 4:30 umpisa na kami maglinis dito sa kaingin mga kabukid para hindi tayo magrabihan sa init, para maaga din tayong itigil. Ito naman mga kabukid, matatapos na ito kasi kaunti na lang. Tigil na yung aming bayanihan dahil hahatid pa tayo sa estudyante. Hindi na ako nakasali sa aming bayanihan mga kabukid. Mayroon na akong hinahatid na estudyante. Yan mga kabukid, talagang para hindi tayo maabala sa ating paglilinis, dito na rin tayo magkakape sa kaingin. Inatira na lang din ako ng kape para hindi tayo maabala. Mahirap maabala gagawa ng sobrang init. Kailangan nating, pwede naman gawin to mga kabukid sa opisina nga, pwede dito din sa kaingin, pwede rin mga kabukid. Ang kamay din natin pinapagana, sabay higop ng konti.
parang na opisina rin naman namin to mga kabukid. Ito rin ang opisina namin mga taga bundok mga kabukid. Nung magkakaingin, opisina din namin to. Mga kabukid, at least natapos na natin mga kabukid. Medyo mainit-init na pero okay na, tapos na natin mga kabukid sa wakas yung ating trabaho sa ating opisina mga kabukid. Yan yung pagkain sa papakain sa kambing, ito yung pinagbubunot na kugon. Yan kailangan din natin dalhin baka mapagalitan tayo sa gatid ng kape mga kabukid. Kasabihin ng manager na yan di marunong magbitbit ng pinagkapihan. Yan lang guys. Yan, see you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.